The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Action na po ba agad natin niya? Pura mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Go, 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 go! Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon at live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA Up for the Backs. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng tabang o mismo mula sa ating satellite office sa Kongreso. Makakasama natin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa inyo, Sir Rudy. Magandang hapon po naman dyan sa inyo, lalong-lalo sa atin sa Kabikulan. At kasama mo ngayon, Ka Rudy, si Maria Teresa Samya. At ang kanyang hinaing ay para sa kanyang mister na 6 na taon nang lumalaban sa sakit sa puso at ngayon ay kinakailangan sumailalim sa isang operasyon. Magandang hapon po, Nanay Teresa. Ay, magandang hapon din po. Opo, Nanay Teresa, kumusta po yung kalagayan ngayon ng inyo pong mister? Okay naman po siya. Kaya yan talagang kailangan din po na talagang maoperahan. Kasi nga po, nahihirapan siya, minsan niya nahihirapan siyang huminga. Yung mga sintomas ng sakit niya. Opo. Nanay, paano daw po nakuha itong sakit sa puso ng yung mister? Kasi po, ma'am, parang sa infection din. Infection? So, meaning to say po, hindi po siya hereditary or wala po sa kapamilya niya na talagang meron pong may mga sakit din sa puso? Wala naman po. Wala. So, ang paliwanag po ng doktor ay infection. Oo. Doon daw po nagmula yun. Anong uri ng kabayaan? Anong klaseng infection daw po ito, Nanay? Kasi ang pagkakaalam ng mister ko, yung pagkakabayaan, yung sa sore throat po ba? Sa sore throat? Napabayaan yun, hindi nagamot, yun. Sa sore throat po, Nay, tama po ba yung narinig ko? Sa sore throat po? Yes po, ma'am. So, ano po yung madalas na epekto nitong sakit na nararamdaman po ni tatay? Yun nga po, yun, nahihirapan mo siyang huminga. Parang pag natutulog ba siya, parang ang pakiramdam daw niya, nalulunod yung feeling niya. Tapos konting akit lang ho ng hagdan, konting lakad. Ayun na po, nahapo na po siya. Opo. Sa 6 na taon pong meron po siyang iniindang sakit sa puso, si tatay po ba ay nagtatrabaho pa rin or tumigil na po siya sa kanyang trabaho? Retired na po siya nun, ma'am. That time po na nagsimulang ma-diagnose po siya na meron siyang sakit sa puso, retired na po siya sa trabaho. Opo. Pero lumabas po kasi yung before pa siya mag-retire, may nararamdaman na po siyang mga ganong sintomas. Kaya lang binabaliwala lang niya.
Ngayon, nung 2019, ayun, nagkaroon na siya ng rheumatic heart disease. Nakita na sa 2-day echo test niya na meron siya rheumatic heart disease with severe to mild pa lang naman na regurgitation yun. Ipagsisikip ng valvula niya. Opo. Pero nung pagdating nitong 2024, ayun na, naging severe na yung mild regurgitation niya. Opo. So, from mild rheumatic heart disease, naging severe na po. So, Yes po, ma'am. mas lumala po yung karamdaman po ni Mister. So, ngayon po, Nay, paano po yung mga gamutan? Sino po yung nagtatrabaho po sa pamilya? Meron po bang nakakatulong po para sa gamutan ni Mister? Bali po kasi si Mr. lang talaga ang breadwinner. Ako naman po kasi, nung dalaga, nagtatrabaho, pero nung mag-asawa na po ako, hindi na, housewife na po ako. Opo. Meron po kayong anak ni Mister? Isa lang po. Isa lang. Ito po ba ay babae o lalaki? Babae po. O, unika iha. So ito pong anak po ninyo, Nay, meron na rin po bang sariling pamilya or nagtatrabaho naman po, nakakatulong po sa inyo? May sariling pamilya na rin po yung anak ko. May trabaho naman, kaya lang po kasi may pamilya na nga rin siya. Very tight budget din naman sila mag-asawa. Opo. Kaya kung meron naman siyang may aabot, kasalamat kami. Opo. Yun po. So, paano yan, Nay? Siyempre, parehas po kayong senior na, wala na po kayong trabaho. Paano po ninyo natutususan yung pangangailangan? Pakiulit lang po, ma'am. Opo. Paano nyo po natutususan yung pangangailangan nyo? Gawa na meron din po kayong asawang may sakit po. Ganito po yun, ma'am. Kasi meron na, sa ngayon po, ang inaasahan po namin mag-asawa, yung kung kanyang pension, bali po 12,000 yun. Opo. Talagang pinagkakasa lang namin mag-asawa. Opo. So malaking tulong din po sa inyo yung nakukuha yung buwan ng pensyon. Yes po. Yes po, ma'am. Opo, matanong ko lang po kayo, Nanay, paano nyo po nalaman or nakilala ang Ako Bicol Party List? Ako Bicol. Actually, kasi yan, ma'am, nababasa ko po kasi sa Facebook, doon sa mga medical assistance group, na yun, marami yung nagre-recommenda sa Ako Bicol na nakakatulong nga daw po. Ayun. Tapos ano nga po, pati ho dun sa Philippine Heart Center, kung saan po kami nagpapa-accredito ng mga guarantee letters. Habang naghihintay mo kami doon, yung mga kapapasyente, nagpakwento-kwento kami doon. Opo. Nagbabanggit nga ho yung Ako Bicol. Tapos sa inyo po, particular siya, si Sir Rudy. Ayun. So napakalaking tulong po sa inyo, Nay, yung word of mouth na nakakarating po sa inyo na ang Ako Bicol Party List ay talagang tumutulong po sa mga nangangailangan. At tama po yung party list, Nay, na nilapitan po ninyo dahil ang Ako Bicol Party List po ay isa sa mga tumutulong sa ating mga kababayan na mayroong malaking budget para sa problemang medikal. So ngayon po, Nanay, ano po yung pinakakailangan po ninyo na inilapit po dito po sa aming programa? Ang inilapit ko po rito sa programa ninyo sa Ako Bicol, kasi nga po for open heart surgery na po yung asawa ko, papalta na po yung valvula ng puso niya. Malaking halaga po yung kailangan namin. Kaya ako, talagang lumapit po ako dito sa Ako Bicol. Hindi naman ako nabigo. Ayun. Yun nga, nakilala ko naman si Sir Rudy, rekomendado siya. Kaya masaya ko ako. Ayun. So tama po yan, Nay. Hindi po kayo nabigo dahil sa mga oras pong ito, sa pag-aasikaso pa lang po sa inyo ni Ka Rudy ay hindi na po kayo pinabayaan. Kaya eto po, Nanay, si Ka Rudy, makakausap natin. Ka Rudy, magandang hapon. Magandang hapon po naman. Apo. Ito isang kababayan natin, talagang desidido talagang minagtulong sa ating tanggapan. Ito na, araw ng People's Day natin, sa pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas, hindi lang dito sa NCR.
ito isang kababayan natin to ay pinakita sa akin kanina yung kanyang dokumento para sa kanyang may bahay. Ito pala operan sa puso. Kaya wala pa akong 1 minuto, tumawag kagad ako sa ating buting Congressman Saldico at Congressman Gilbong Galon upang matulungan ang ating kababayan. Opo. So ano po yung tulong na maibibigay po ng Ako Bicol Party List para po kay Nanay Teresa para naman sa kanyang asawang meron pong sakit sa puso? Ito kagad, pinakalubang kagad siya ng ating buting Congressman Saldico ng 100,000. Ito po ang kanyang guarantee letter. Ora mismo. Ayun! So guarantee letter na nagkakalaga ng 100,000 po, Nanay Teresa, ang ipinagkaloob po sa inyo ng Ako Bicol Party List para po sa inyong mister. Ano po yung masasabi niyo po, Nay? Maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang, Ora mismo, kay Congressman Saldico, kay Congressman Gil Bongalon, at siyempre po kay Sir Rudy Vizcaya. Ayun. Ayun. So hindi po talaga kayo, Nay, kaya mabibigo dahil ang Ako Bicol Party List ay lagi pong andyan na tumulong po sa ating mga kababayan. Kaya nga po, naniniwala kayo, Nay, ng Ako Bicol Party List ay katulong na, kakampi pa. Nanay Teresa, naniniwala po kayo ng Ako Bicol Party List ay katulong na, kakampi pa. Ayun, so hindi na naririnig ni Nay. Nay! Opo, okay lang po yan, Nay. Ang importante po ay hawak nyo na po yung guarantee letter galing po sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico. Maraming salamat po, Nanay. At ang hiling po namin ay gumaling na po si Tatay sa kanyang pagkatapos po ng operasyon ay magkaroon po ng successful operation at tuluyan na po siyang gumaling. Maraming salamat po, Nay. Maraming salamat dito, ma'am. Apo. Salamat din, Ka Rudy. Maraming salamat po. Apo. Samantala naman, eto naman, Sir Rudy, bukod kay Teresa, ay may makakasama pa po tayong isa pang nangangailangan ng tulong mula pa rin sa Ako Bicol Party List dyan sa Kongreso. Kasama naman ngayon ni Ka Rudy si Maribel Eugenio at ang kanyang hinaing rin ay para sa kanyang mister na nakaraang taon lamang ay nakitaan ng sakit din sa puso at kinakailangan na rin sumailalim sa isang operasyon. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Maribel. Magandang hapon po. Apo. Kasama mo ngayon, Nanay Maribel, si Ka Rudy, ano? Pero mamaya na natin kausapin si Ka Rudy. Kumusta po ngayon yung kalagayan po ng inyong mister? Okay naman po siya sa ngayon. Kaya lang po, pag medyo po sinutumpok, nahihirapan nyo kasi sa huminga. Lalo po pag nag-aakit panahon po sa danan. Opo. Kailan po ba siya na-diagnose ng doktor na meron po siyang sakit sa puso? Last year lang po itong June 2024. Last year lang, opo. So ano po yung sabi ng doktor? Anong klaseng sakit daw po ito sa puso na iniinda niya? Siguro na po kasi yung sakit na sa puso. Sabi po ng doktor niya sa center, urgent na daw po siya operahan. Kasi baka daw po kung matatagalan pa, adamay daw po yung isa pang barbula. Opo. So, nung nalaman niyo po na ganun yung sitwasyon, Nanay, ng inyong pong mister, ano po yung pumasok sa isip niyo? Ano po yung naramdaman niyo kagad, Nay? Natakot po kasi ako kasi first time po magkaroon ng ganun sakit sa pamilya namin. Kasi akala lang po namin simple lang na ubot sipon. Kasi hindi po kasi siya gano'n papacheck up eh. Makuhan po kasi siya matiisin. Hindi po pala malala na yung sakit niya. Eh, nung nalaman po namin na pinakailangan niya ng operahan, hindi na naisip po na lang kung saan po pwede lumapit. Buti na lang po may nakapagsabi po sa akin dito na Ako Bicol daw po, makakahingi daw po ako ng tulong. Tama po yan, Nay. Kaya pasalamatan niyo po yung taong nagpaabot po sa inyo ng impormasyon ng Ako Bicol Party List po ay makakatulong po sa inyo. Nay, bago pa man po nagkaroon ng ganitong uri ng sakit si Mister, ano po ba yung dati niyang trabaho? Dati po siyang kahera. Kahera? Opo, cashier po. Opo, cashier po sa kantin po ba? Sa opisina? Ayan, sa isang restaurant. So bibihira na ang
cashier ay isang lalaki, ano, most of the time, palaging or mas madami yung mga cashier na babae. So, si Mr. ay isang kahera dati sa isang restaurant. Kayo naman po, Mrs., ano po yung dati niyong trabaho? Or ngayon po ba, meron pa kayo? Paraket po, meron po akong karinderya. So meron din po kayong karinderya. So yun, Na karinderya po. maliit na karinderya. Opo. Ngayon po ba, Nay, bukas pa rin yung karinderya nyo? Opo, bukas pa rin po. Opo. So doon po kayo kumukuha ng pang-araw-araw po ninyo? Opo, doon po kami kumukuha ng pang-araw-araw. Kasi buhat po nung na-diagnose na may sakit si Mister, hindi na po siya nakakapasok. Nag-resign na po siya. Aha. Kasi bawal na bawal po sa kanya yung puyat. May mga anak na po kayo? Bali po, 2. Dalawa. Sila po ba ay may pamilya at mga anak na? Yung panganay ko po is 28 years old, may pamilya na po. Tapos yung pong pangalawa ko, 4 years old lang po. Ayun, so napakalayo ng agwat. Opo. Parang nanganay din po kayo ulit. Opo. Opo. One po to, pandemic baby. Kung hindi nag-pandemic, wala pa sanang kasunod. Hindi po natundan. Opo, so talagang nung pandemic, lagi po kayong nasa loob ng bahay ni Mister. Opo. Opo. Ito po bang panganay ninyo ay nakakatulong din po sa inyong mga gastusin at gamutan ni Mister? Ito po nakakatulong din po. Kaya lang po may pamilya na rin po kasi. May isang anak na rin po. Opo. So, syempre, pag may pamilya, priority yung pamilya. Pag merong sorosobra, naaabutan naman po kayo. Nakapag-aabot naman po kami sa Opo. So, yun ang pinaka-importante. Nay, matanong din po kayo namin, paano nyo po nakilala ang Ako Bicol Party List? Sabi nyo kanina, meron pong mga marites or nakilala po kayong nagsabi na tumutulong po yung Ako Bicol Party List. Opo. Opo. Punta po kasi ako sa DSWD para umilong po ng tulong. Tapos nadaan po ako dito sa Congress. Nakita ko po na maraming tao sa labas. So nakiusisa kayo? Na dumaan. Opo. Nung nakita nyo po ang daming tao, nakiusisa po kayo? Opo, nakiusisa po ako. Tapos kung sabi na pila ka dito kasi kung ano bang kailangan mo, kung hihingi ka ng tulong, madali lang dito, pila ka lang. Tapos, ayun po, nakilala ko po si Sir Rudy, Vizcaya. Ay lumapit po ako sa kanya. Nagkataon po na magkapit-bahay lang daw po kami sa Edwin Rodriguez. Ayun, so magkapit-bahay kayo ni Karudi. Opo. Patungkol po naman ay sa programa po namin, nakakapag-panood na rin po ba kayo? Ito po muli lang po. Ito lang pong siguro po mga 2 beses pa lang po kasi may nakapagsabi po sa akin na yung Ako Bicol nga daw po, meron pong tabang ora mismo. Ayun. Sinusubaybayan. Ayun, nagpukuhan po ako sa YouTube. Nakita ko po. Ay, maraming salamat po, Nay. So kayo mismo po, Nay, ay buhay na patunay ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ay nakakatulong po sa ating mga kababayan. Maraming salamat din po. Opo. So ngayon po, Nay, katabi niyo po si Karudi. Ano po yung pinakakailangan po ninyo na inaasahan na tulong mula po sa Ako Bicol Party List para naman po kay Mister? Humingi po sana ako ng medical assistant para sa asawa ko para po makakuha ng schedule sa heart center. Para po ma-opera na po sa lalong madaling panahon. So ibig sabihin po, Nay, wala pa po kayong schedule para kay Mister? Wala pa po. Opo. So siguro bago po kayo magpa-schedule, talagang pinoproblema po ninyo kung saan po kayo kukuha ng pera. Opo, kasi kinakailangan daw po makapag-down ng kalahati. Yun nga po, problema ko po talaga kung saan kami kukuha kasi magkano na lang po yung kinikita ko, napapagatas pa ako ng anak ko na maliit. Opo. Sige, Nay, bigyan natin ng solusyon. Yan pong inyong problema. Yan po inilapit po ninyo sa Ako Bicol Party List. Balikan natin. Karudi, magandang hapon. Magandang hapon muli. Ayun. Itong isang kababayan natin kanina, taga Quezon City rin. At ito pala, malapit din sa aking bahay. Dito sa Quezon City. Dito sa Cubao. Ito pala ay nangangailangan ng tulong ang kanyang may bahay. Ay tamang-tama, dito naman niya ako nakilala sa ating tanggapan, sa Northgate, sa Ako Bicol Party List, at humingi siya sa akin ng tulong para sa kanyang gamutan ng kanyang asawa na operahan. Dali ko naman tinilang ng kanyang mga dokumento at talagang qualified na qualified at napakalaking babayaran sa ospital. Aabot ng 800,000. At higit sa lahat, tumawag kagad ako sa ating buting
Congressman Saldico, upang matulungan ang ating kababayan. Ito nga po, pinagkalubang kagad siya ng 100K, 100,000 para sa gamutan ng kanyang may bahay. Ito po ang kanyang guarantee letter, ora mismo. Ayun! Nanay, ayan na po, hawak niyo na po yung guarantee letter na nagkakalaga ng 100,000 pesos. So, sa mga oras po na nahawak niyo na po yung guarantee letter, makakapagpa-schedule na po kayo, meron na po kayong pang-down para po sa operasyon ni Mister. Opo. Maraming pong salamat sa Ako Bicol at sa kay Congressman Saldico, Congressman Gil Bongalol at kay Sir Rudy Vizcaya. Maraming pong salamat. Opo. So, ngayon po, Nay, ano po yung pakiramdam po ninyo na hawak nyo na po yung magiging daan para po ay tuluyan ng maoperahan ang inyong mister at tuluyan na pong gumaling po ito? Masaya po ako kasi makapa-schedule ko na po yung asawa ko. Opo. Ano po yung tawag nyo po kay mister, Nay? Ano po yung tawag nyo kay mister? Tawag mo sa tao mo. Dito. Okay. Baka meron po kayo, Nay, na gustong sabihin kay mister, lalo na ngayon pong malapit na yung araw ng mga puso. Ang sabi ko lang po sa asawa ko, ginagawan ko ng paraan yung pagpapa-opera mo kasi importante ka sa amin, mahal ka namin ng anak ko. Kaya ito, maski mahirap, ginagawan ko ng paraan. Opo, kahit mahirap, ginagawa ni Nanay ng paraan. Pero masaya naman po kayo, Nay, na kahit meron pong sakit sa puso si Mister, ang puso po ninyo ay puno-puno po ng pagmamahal para po kay tatay. Opo. Ayun, yun ang pinaka-importante po na yan. No? Nay, maraming salamat po sa inyo at hiling po namin kay Lord na tuluyan na pong gumaling ang inyo pong mister. At Salamat. Apo, salamat din kay Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Caloocan City. At mga kaaksyon sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, magkabarkadang nagkainitan dahil sa sili. Nagkaayos pa kaya sila? Umaalingasaw na amoy mula sa bituka ng manok na ibinaon sa lupa, ora mismong inaksyonahan ng ating programa. Ang buong pangyayari, abangan yan mamaya. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang, ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano
kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang, ora mismo ni Congressman Saldico. Eto mga kaaksyon, balikan muli natin ang isang reklamong idinulog sa ating programa. Kung inyong maaalala, 2 lalaki ang ating pinagharap dito sa programa matapos silang magkagulo dahil lamang sa isang sile. Magkaayos pa kaya sila? Ang buong pangyayari, panoorin po natin ito. Sinugod sa bahay na may dalang itak. Kinaladkad. At nagtamo ng suntok sa iba't ibang parte ng katawan.
Ganito ang sinapit ni Ernie sa kamay ng kanyang sariling ninong. Lahat ng ito dahil lang daw sa sili. Pwede mo bang maikwento kung bakit ka sinugod ng ninong mo na may itak? Kasi nasili daw po yung ari niya. Basta may dala siyang itak. Anong sabi? Daw nang sili sa kanya, sa ari niya. Hindi mo naman ginawa? Hindi naman po, sir. Hindi. Matanong lang kita, ex-kagawad. Paano nasili yung ari mo? Nakatulog ka ba? Hindi, kasi dito niya nilagay sa likod ko. Naramdaman ko dito sa bandapitan. Oo. Tapos nung naramdaman ko, siyempre, bubuksan ko. Pakiramdaman ko ngayon, nadurog yung sili, naubos. Siya talaga naglagay? Dito nilagay. Siya humingi daw ng sili. Humingi po ako ng sili kasi linagay namin po sa pinagpupulutaran namin. So wala ka talagang purpose na silihin itong ninong mo? Wala po, ma'am. Walang nakakita na siya yung may gawa? Wala po, madam. So, anong ginawa mo? Bakit sinugod mo siya? Sabi ko, sino ba ang nagbirap nito? Sabi ni Palirique, nga sir na di takbo ako, sa'yo ko puntahan ko. Labas niya, hawakan ko ito na sa damit. Sabi ko, punta tayo doon sa patay. Para sabi ko, mapatunayan na ikaw ang, ikaw ang lumagay. Ernie, galit ka pa ba sa ninong mo? Sa ginawa niya sa akin, sir, na panunugod, siyempre natakot ako. Oo. Ngayon, galit ka pa kay ninong mo? Hindi na ako sa kanya magagalit, ma'am. Basta wag niya nang uulitin kung ang ginawa Ayun, sa akin. hindi nagalit. Ngayon, kung hihingi uli ng tawad yung ninong mo, mapapatawad mo ba si ninong? Patawarin mo ako sa nagawa ko sa imo na nasugod kita. Hindi ko na ulitin kahit kailan, ma'am. So, maari ba na patawarin mo na lang, Ernie? Bigyan mo ng pangalawang pagkakataon? Pinapatawad mo na siya. Ernie. Okay. Ayun! Magyakapan kayo, Ernie. Ayun. Ayun! Yan ang magninong. Nagkasundo man ang dalawa sa loob ng programa. Mas minabuti na rin ang aming team na muli silang samahan sa barangay upang magkaroon ng formal na kasunduan. Malugod naman kaming tinanggap ni Kapitan Romeo Betangcor ng Barangay Dapdap, Pilar, Sorsogon sa kanilang tanggapan. Pero tila nagbago ang ihip ng hangin kung kanina ay handa nang magpatawad si Ernie na walang hinihinging kapalit sa kanyang ninong Dionisio. Pero nang magkaharap sila sa barangay ay humingi ito ng bayad para sa mga sugat at tama ng kanyang tinamo mula sa kanyang ninong. At ayon sa tita ni Ernie, pag dahil man naupag itong pigaagad ni Ernie, makatapos kami kaso. Tapos suntok mo, ma'am. May amount na hinihingi siya, meron din siyang sinasabi na 10,000 lang yung kaya mo, sir. Magkakaso na lang po ba kayo? Hindi po ba kayo magkakasundo po ngayong araw? Just minute, titawag pa sa'yo. Pag nalaman ako na dyan na eh. Alam mo, ma'am. Alam mo, man ako. Bago ko dipising. Basta bayaran niya, ma'am. So, kuya niyan, 5 suntok sa kuya. Dahil na kumakasaw. Pero, since hindi niya daw po kaya, 10K lang daw po yung kaya niya. Pwede niyo po bang matanggap yung 10K? Gusto niyo bang taasan 15K, 20K? Or magkakaso ka na talaga? Gawin niyo na ng ma'am na 20. 20. Yun na, sangaling matapos na. Dahil man siya nakulugan, ikang nakulugan. Sirado na po itong 20. Pumapayag ka na po sa 20,000. Dalawang 2 gifts, ma'am. 2 gifts. Kailan po ibibigay yung unang 10,000? Ngayon. Ngayon po, sige sir, 20,000. Opo, ma'am. Hindi mo na diretso yung kaso. Hindi na po, ma'am. Ngayon yung unang 10,000, kailan po yung susunod? Pero tama na December. Okay lang po yung December po yung susunod na bigay, sir. Okay lang, December. nagbago man ang isip ni Ernie. Sa huli ay muli pa rin silang nagkasundo ng kanyang ninong Dionisio. Nagkaroon ng kasulatan ng dalawa na hindi na muling mauulit ang nangyaring pananakit kay Ernie. At sa araw rin na yun, nagbigay ng paunang 10,000 si Dionisio para sa natamong pinsala nito sa kanyang inaanak. Maybe.
ayaw ko nang palalain pa sa sitwasyon. Yung ginawa niya sa akin, pwedeng baliwala ko na rin. Sa isip ko kasi, napatawad ko na rin siya. Medyo makalampas ka sa sarili mo kung gawa ng alak. Pero kung walang alak, siguro ko 100% dahil hindi naman ako masamang tao. Salamat po sa Sendong Serbisyo, ako Bicol, Tabang Oro mismo. So salamat po na nakawa ng mga problema mili sa barangay Dapdapal, sakripisyo pa siya. So nakasin. Maging leksyon sana ito sa mga umiinom na ang alak at sile ay parehong nagpapasarap sa usapan at kainan. Ngunit hindi kailanman dapat maging rason para masira ang magandang samahan. Ayun mga kaaksyon, anuman ang nangyari sa magninong, ang pinakaimportante ay nagkasundo ang dalawa at syempre nanumbalik ang kanilang pagiging ninong at inaanak. Samantala mga kaaksyon, mga residente sa Anislag, Daraga-Albay nagpaabot ng reklamo laban sa umaalingasaw ng amoy ng mga bituka ng manok na ibinaon sa isang lupa. Dahil dito, tayo ay ora mismong umaksyon. Ang buong kwento, panoorin po natin ito. Umaalingasaw, nagmamantika at nilalangaw. Ganito ang sitwasyon sa isang pribadong lupa sa barangay Anislag. At ang masangsang na amoy, hindi na masikmura ni Annabel Macalinaw, isang residente sa lugar. Kaya bago matapos ang taong 2024, hindi siya nagatubiling humingi ng tulong sa ating programa. Nanay Annabel, pakikwento nga sa amin nanay itong naging sitwasyon doon po sa inyong lugar. Kailan po nagsimula itong pangangamoy po doon ng masangsang? Bali po, nag-start po yun ng bakasyon. April siguro yun or May. Nung una, hindi pa kami nagre-reklamo kasi yung hukay nila, maayos pa naman. Tapos, tatapon nila yung basura, tatakpan nila. Pag natakpan nila siguro mga kalahati na hukay, pag susunod naman na tatapunan naman nila hanggang mapuno yun ng basura. Dati, nagreklamo na din ako yan kay barangay captain, kaso wala na baga siya sa may kapalit. Dinay lang po. Tapos may isa pang nagrereklamo na hindi naman nila na-aksyonan. Nasa kabilang linya ng telepono si Kapitan J.R. Madrideo ng Barangay Anislag, Daraga-Albay. Ito po Kap na nagrereklamo, idinulog niya po ito sa kanyang barangay kapitan. Subalit ang sabi, hindi na daw po ito sakop ng kanilang barangay at ito daw po ay sakop na ng barangay po ninyo. Malilitawin lang po natin, kumpanya na inirereklamo po at nasa jurisdiction ng Anislag. Yung kumpanya po ito. Okay. Pero yung lugar kung saan itinatapon na masangsang na parte na nasa jurisdiction ng barangay mayon. So ibig sabihin, ang dapat mag-action nito ay yung kapitan ng barangay mayon. Siguro po ma'am, kailangan ng collaborative effort din. Ayun. Barangay mayon and barangay. Diyan, sinasa kabilang linya na rin ng telepono, ito pong kapitan ng barangay mayon na si Kapitan Joel Yandilar. Kap! Okay po ba sa inyo na magtulungan na lang po kayo ni Kapitan? Maganda yan. Maganda yan. Mag-usap kami. Tapos tingnan yung actual yung lugar. Tapos kung anong dapat na gawin. Yun, Kap. Puntahan nyo po yung lugar. Kasi si Kapitan ng Anislag nakapunta na po doon sa lugar. Upang matugunan ang problemang ito, tinawagan ng programa ang Environmental Management Bureau Regional Office 5. Nasa kabilang linya ng telepono si Sir Rodolph Lita, ang Chief ng Ecological Solid Waste Management Section, Environmental Management Bureau Regional Office 5. So definitely po, ang aming opisina po is magpapadala po ng team dyan po para mag-investigate po sa area. And likewise po, titingnan po natin kung yung nagdadump po doon o yung nagpa-practice po ng dumping is mismong yung industry or meron silang subcontractors na nagtatapon ng kanilang waste. Nanay, Annabel, ano po yung pakiramdam niyo ngayon, Nay? Medyo nakaluwag-luwag na. Matapos ang programa, agad naman kaming pumunta sa barangay hall ng Mayon upang mapuntahan ang nasabing lugar. Kasama ang EMB at si Punong Barangay Joel Yandilar, agad naming binisit ang lugar na inirereklamo ni Annabel.
Malayo pa lamang kami sa lugar, amoy na ang masangsang na amoy na nagmumula sa bakanting lote. Nagmamantika, nilalangaw. Bakas pa sa lupa ang mga balahibo ng mga manok na itinapon. Ora mismong siniyasat ng mga otoridad ang nasabing lugar. At matapos ito, tinungo namin ang opisina ng Barangay Anislag kung saan pinatawag ang caretaker ng lote na si Elsie Mirabel. I-ask ko lang po na yung lote, sa ba talaga yun located? Anislag yan, bukod mayon, ang mayon harayoon. Nakaaram ba suat? So, owner? Oo, naraman na. Pero ngunyan pala? tatapuso na lang yan. Okay. Hindi naman padaguso na. Ayon sa punong barangay ng Mayon, isang kumpanya na malapit sa lugar ang nagtatapon ng mga laman loob ng manok sa bakanting lote. At matapos maeri ang reklamo, tumigil na rin ang kumpanya na magtapon sa bakanting lote sa Anislag. At bumili na umano ito ng pribadong lupa kung saan sila magtatapon ng lamang loob ng mga manok. Labis naman ang tuwa ni Annabel sa balitang ito. Sobrang pasalamat ako sa Ako Bicol Organismo kasi ang bilis ng galaw nila. At yan nga mga ka-aksyon, dahil sa ipinaabot sa amin na reklamo, agad na nabigyan ng solusyon ng ating programa at ng Ako Bicol Party List. At yan mga ka-aksyon, ang ating mga natunghayan at ora mismong inaksyonan ngayong hapon. At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. At yan mga kaaksyon, bago tayo magpaalam, batiin muna natin ng happy birthday sa aming butihing, napakabait, masiyahin, maganda at masipag na executive producer ng aming programa. Happy birthday Miss Jessa Rodejo. Isang maligayang pagbati po sa iyo at sana humaba pa ang iyong buhay.
Hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat! Ito ang Tabang Ora mismo. Sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa